Hello mga ka-kitchen! Ayan, nag-biko ako. Binroil ko yung latik. Ang sarap-sarap ng aking biko, guys. If you want to know how I make this, just browse on my YouTube channel, Cooking with Kitchen, at makikita nyo doon, mapapanood ninyo ang full video ng how to cook biko with special latik topping. Ayan na siya, guys. Mainit-init pa. Galing sa oven. Nag-crave lang kasi ako ng biko, guys. Kaya nagluto ako ng biko para mamaya babaunin ko. And then bukas, i-almusal ko. So, mahaba-habang buhay nitong aking special biko. Thank you for watching, everyone. Happy cooking. Happy tummy. Don't forget to like, subscribe, and comment below. With much love, appreciation from Kitchen Adventure. God bless everyone. Keep safe. I hope I made you happy with my special biko. So ayan na, guys, hindi na namin naantay ni Ate Rose baunin yung aming biko latik. So ayan na, guys, hindi na namin naantay na dalhin sa hospital at babaunin. Talagang tinikman na namin yung aming biko latik with Ate Rose. Ate Rose, ano masasabi mo sa biko latik mo? Ang biko latik ay masarap, yummy, at soft. Masarap yung ano niya, toppings. Yung toppings, yan lang ang yung pinaka-mixture niya, itong biko, hindi siya matamis. Itong toppings lang ang matamis. Guys, ang sarap. Kain kayo. Kinain mo ng matamis yung toppings at saka yung biko. Masarap to sa tsokolate at saka kape bukas, di ba? So guys, hindi na namin naantay. So sarap na sarap si Ate Rose. Kuha ka pa, Ate Rose. Actually, katatapos lang namin mag-dinner. Itira natin para pag uwi ni Eve mamaya may kakainin siya. Magbaon ka, ha? I-prepare mo na rin ako ng lagayan, Ate Rose, para may baon na rin ako. So that's all for now, guys. Check again my Cook with Kitchen playlist at nandoon kung paano ko ginawa itong napakasarap kong Biko de Latik. Thank you for watching! Guys, a matter of minutes lang, dalawa kami kumain ni Ate Rose. Halos nakalahati na namin yung aking Biko de Latik. Ang sarap-sarap nga naman talaga. Ate Rose, meron pa. Oh, halika, ubusin mo pa to. Thank you for watching.